Jen palubusan ta na medigati Jen pasya inununod ta nan pagpaasi damag mo pinagan-ano iray makas ko pinilimlata si kato pero medyo nansahin si puso no malaglagip ko amin na pala basta tang sinukiyanta ay si malaisil silbing tulang ay anam-namtan puso pero medyan may kawa kasanua ka mumala talang kanantainan ka ay siyamon kan siya't mabadinan ko lang ang sahit dyan pa siya daha magsasayang nagkatinakdak na anas ng kukuman dyan palubusan taha daha medikati jen pasya inununod taha nan pagpakaasi pag mo pinagan-ano iray makas ko pinilimlata si kato piramidya nasaktan ni puso no malaglagip ko medyo na pala basta tan sinukiyanta ay si mala